Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na panganina ka ng siku Allah asumanaw salam kalilintad na kapipiya ginawa na batanon mambagian sa dunia na sampai sa alungan na maure. Sa yung kay ko na kanagyusay na makapungulalan na sa ranon nagagaw. Di ka na di ikukurmat na di ka na di ipilili lang sa yung kay matay di kagi request yan na eh. Ayan din na so Francista Naima, pamilya Dima. Nagu masasampur na buhay ko kubay mo makinig ko mga ide akan. Yung kay ko na kanigyusaya nagyuson dengan kalalaman yung suingaran yan ada na so putre diamante putre pindarida ya ba imamanti adan sa katayan na po ang makinagan niyo sa titangkay niyo busa sudi wassalam. Sae pamikiran ate gua ona baiya ala dina ma di ma dungae madiro undena pikirian kabe na arso tutula anon pikir
Pantoni
no tăng apa gari na nannen ala dina mai di pantone ayan sagiyana nilaila sabaya